Isahin po natin yung kanang kamay. Sumunod po sa akin sasabihin. Ako ang manlalaro, kumakatawan sa iba't ibang purok. Nakalahok sa terminong basketball. Sa Liga ng Kabataan 2009 ay nagpapahayag at nangangakong ikipaglaro ng tunay at patas sa paliksahan ito. Nangangakong tutunod at tutuparin at itutuloy at patakaran ng laro. Inirekspeto ko rin ang opisyal ng laro. Nagkwapo-wapo yung naglalaro. Gagawin ko ang lahat ng ito para sa kakabuti ng laro ito. Thank you. Ata pa ko. Tinggal. Tahu, teman. Ada. Ya. Ini tu. Betul. Betul. Yakin. 10. Ah. Tulong ako. Mama, bayar kami. Sasayaw natin na pagpunoy manggalaw. Asurat nama. Kasi nakatawa mo. Ranger 10 number 5. Jerome Aide. Sama ay itong tumatano, jet pa rin. Paano na? Tulsa lang yung namin dito. Nasa po ang lahat. Stop o running back? Running 10 minutes o.